after natin mahingi yung sender's form dun sa staff ng any branch ng LBC, mga kabro, then sa may upper part ng form na to, ang fill upan lang natin dito is yung sender details. So your name, first name, John Chris Abrogor, and middle name, and so on and so forth, and surname. Then the next one is yung mobile number. So pwede tong dalawa kasi mobile numbers nga, pero it is not your Gcash number, yung Gcash account na pagka-cash inan. So ito yung information lang nung magsasend. So wala pang kinalaman dito yung Gcash, Then the last one is yung amount to send. So in figures. So halimbawa 1,000. Pero in my case, ang ilalagay ko dito is 200. So makikita niyo yung sample ng form ko na may fill up na mamaya. So yun yung need na information dito sa may upper part ng sender's form. Kasi hindi naman lahat ng fill upan dito is fill upan natin. Sa may lower part ng sender's form, mga kabro, makikita naman natin yung receiver. Yung receiver except for Parasure. So yung receiver, basta makita nyo yung receiver na yun na yun. Then yung pangalan is, it is not your name. It is Gcash. So ang ilalagay lang natin dyan sa name ng pangalan na yan is, wala tayong ilalagay sa first name, middle name, surname, basta Gcash na malaki lang, capital. Then sa mobile number, ayan, yung atin ng Gcash na pagka-cash inan. So again mga kabro, yung Gcash number na natin ang ilalagay natin dito. The next one is yung complete address. So hindi na to kailangan maliban kung hingi ng staff ng LBC, Pero in my case, hindi ko na inilagay pero tinanggap pa rin. Kasi ang kailangan lang naman talaga dito is yung Gcash natin, tapos yung mobile number ng Gcash natin. Then last is yung sender signature over or above the printed name. So, yun lang mga kabro, yung last na requirement. So, lagay lang natin yung pangalan doon, then yung ating signature as well as the date to day, kung kailan kayo magka-cash in, kung today ba or tomorrow. Basta yung present date natin. And ito na mga kabro, papakita ko na sa inyo yung sample na form na finilapan ko. Kung mapapansin nyo mga kabro, dalawa lang yung may fill up, yung sender and yung receiver na ginawa natin kanina. And after nyan, bigyan na natin yung amount na kinash in natin. Submit na natin dun sa table ng staff. Then, wait na lang tayo mga kabro para dun sa official receipt na ibibigay sa atin after nila ma-process. So, ayan, ganyan yung receipt na ibibigay. Nandiyan yung amount na kinash in natin. And yung other information, reference number, mga kabro. So, ayun lang, ganun lang kadali yan. We have also a confirmation message na katunayan na na-receive na natin from LBC yung ating kinash in. So ayun lang mga kabro, stay safe and God bless. Sana nakatulong tong video na to.